Hello guys, welcome muli dito sa ating YouTube channel, Rodel Orlena TV channel. So ngayon, may panibagong video na naman ako i-share sa inyo. Bago pa man natin yung gawin guys, gusto ko muna i-shout out yung aking viewers na si Ma'am Amalia Monino. So itong sabi niya guys, pwede ba daw akong gumawa ng mga memes? Thank you. So sabi niya, ito yung comment niya guys. So yung memes ma'am, magkaroon lang tayo ng mga memes kung magda-download tayo sa YouTube. Una natin gagawin para magkaroon tayo ng mga memes na gusto natin gamitin sa ating mga video. Punta lang tayo sa YouTube. Sa search bar, search engine sa YouTube guys, doon natin i-type yung meme sound effect. Katapos, pag may nakapili na tayo ng mga paborito natin na memes na gusto natin, so i-click na natin yung share, then i-copy link natin. Then skip na tayo doon guys, punta tayo sa Chrome. Din doon sa Chrome, type natin save from net. Pagka-type natin sa save from net, okay lang natin, then lalabas yung result guys. Ang mismo sa apps ng save from net, i-click natin yon. Doon natin i-copy paste yung ating na-copy link doon sa YouTube guys na memes na gusto natin. Pag naka-copy link na tayo doon sa save from net guys, i-download lang natin. So automatic mapunta na yun doon sa ating file guys. So ganun lang kadali yung pag-save ng mga memes na gusto natin galing sa YouTube gamit doon sa save from net na apps guys. So ngayon, sunod natin gagawin yung mga nakasave natin na mga memes sa ating file guys. Gamitin natin to kung paano natin i-apply doon sa ating mga video. Make sure lang din guys na panoorin mo na itong video hanggang dulo nang sa ganun matutunan nyo kung paano to gawin. Sana nasundan yung part nito guys. Nang sa ganun, madali na lang yung gawin kung kayo na ang gagawa nito. Yun na guys, kung baguhan ka ba lang din dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell nang sa ganun magiging updated pa kayo sa mga susunod ko pa na-upload na video na katulad nito. So yun na guys, hindi natin to patagalin pa. Proceed na tayo. Ngayon guys, para makapagsimula na tayo, i-click na natin tong apps na ating gagamitin, itong CapCut guys. Click lang natin to. Then pagka-click natin sa CapCut, kailangan dito guys, may nakahanda na tayong video na gusto nating applyan ng mga memes sound effect. So sa akin, ito siya. Ito yung gusto kong lagyan. So i-click ko na lang to. Then i-add lang ito. So ngayon guys, paano nga ba i-apply dito ngayon yung mga memes na nakasave sa ating cellphone? So unang-una guys, kailangan i-play muna natin, tingnan muna natin siya ang timing. Kailangan i-timing natin yan guys. I-click natin itong button. So dyan sa pagpasok guys, dyan, push natin. Lagyan natin siya ng sound effect dyan. So punta lang tayo dito sa overlay. So siya overlay, click natin overlay. Then i-click tong add overlay. Tapos ngayon guys, pipili na tayo dito ng meme sound effect na nakasave sa ating cellphone. So, scroll up lang natin. Dito tayo pipili ngayon guys, memes guys na mga sound effect na gusto ko. Bukan natin siya munang i-play para marinig natin. So, yan guys, yan ang gusto kong ilagay. So, i-click lang natin itong add. Then ngayon guys, napapansin nyo dito, na-block yung ating video. So, gagawin lang natin dyan para makuha yan. Punta tayo dito sa tools. Hanapin natin dito yung remove background. So, ito siya guys. Click natin to. Then pagka-click natin sa remove background guys, itong chroma key. I-click natin itong chroma key. Then, itong bilog nito guys, tabi natin yan dito nga part. Ito siya. Yan. Then, punta tayo dito sa intensity. I-click natin itong intensity guys. Pagkatapos natin pag-click dito sa intensity, dito na naman tayo sa kulay puti na bilog guys. I-adjust natin to siya. Katulad nito. Yan. So napapansin nyo guys, nawala siya, di ba? Gagawin lang natin dito, i-click lang natin tong check. So guys, ganun yung pag-remove ng background guys sa memes na gusto natin alisan ng background. Sunod natin gagawin dito ngayon, subukan natin ulit siyang i-play guys kung nasa timing ba talagang na-apply na memes. So i-click lang natin tong button. So yun na guys, sobrang haba naman din niya. So i-hold na natin itong dulo dito guys. Hilain natin papunta dito. Yan. Pwede naman din siya guys na putulan lang natin. So i-click lang natin to na add overlay natin na memes effect. Ito siya. Then punta tayo dito sa split. Click ng split. Then dito sa delete guys. Kasi dito nga putulin natin. Dito tayo sa delete papunta. So sunod natin gagawin dito guys. Lagyan muna natin siya dito ng music background din sa unahan. Sunod natin gagawin dito ngayon guys. Dito sa unahan, lagyan muna natin siya ng memes effect na yung parang nagugulat guys. So i-timing lang natin to. Ganito. So dito parte guys, yan. Dito sa unahan guys. Sa unahan itong na-add overlay natin kanina na memes effect. So lagyan na din natin dito sa unahan. Kasi parang kulang pa siya guys. So i-click natin itong add overlay. Then pipili tayo dito uli guys. Alin natin gusto nating ilagay. So halimbawa ito siya. Try lang natin. O di kaya ito guys. Subukan natin to siya pakinggan. Kung bagay ba doon. Yan. Pag okay na, i-add natin. Ngayon, sunod natin gagawin. Katulad kanina guys, tanggalin natin tong background niya. So bago pa man natin tanggalin yung background niya guys, i-click lang natin tong na-add natin ngayon. Ito siya.
Din i-adjust natin tong laki niya guys. Ito siya. Yan, i-hold mo lang ng isang daliri mo. Din yung isang daliri, i-press mo siya pa. Palitan natin siya katulad na yung kaliit. Pag maliit na siya guys, punta na ulit tayo dito sa tools. Hanapin natin yung remove background. So ito siya. Ito, i-click natin to. Then dito sa chroma key uli. Then, itong bilog nito guys, itabi natin dito nga part. Yan. Then, punta tayo dito sa intensity. Click natin uli yung intensity. Patapos, dito ulit tayo sa bilog nga kulay puti guys. I-adjust natin to. Katulad nito. Yan. So, ngayon guys, subukan natin siyang i-play ulit. Tingnan natin, pakinggan natin yung mga na-add natin na memes effect kung bagay ba sa ating video. Click na itong button. So yun na guys, lalagyan na natin siya. So sunod natin gagawin dito, applyan pa natin siya ng ibang mga sound effect guys na nakakatawa. So balik ulit tayo dito sa add overlay, click natin itong add overlay. Then pipili ulit tayo doon sa nasave natin guys, kung alin mas maganda. So ito, subukan natin itong pakinggan kung pwede natin i-apply doon. Kung pag okay na yan dyan guys, i-click lang itong add. Then, itabi lang natin siya sa gilid guys. Yan. Tapos guys, katulad sa ating ginawa kanina, palitan din natin siya. So, i-click lang natin tong na-add ngayon. Ito siya. Then, i-press mo lang yung dalawang daliri mo. Papunta sa loob. Yan. Pag maliit na siya guys, punta ka ulit dito sa tools. Hanapin mo ulit yung remove background. So, ito siya. Click natin remove background. Then, itong chroma key. Click ulit natin. Katapos, itong bilog guys, itabi lang natin dyan. Just baba. Yan. Punta ulit tayo dito sa intensity. Click natin yung intensity. Then, itong bilog ng kulay puti guys. I-adjust ulit natin ito. Ngayon, sunod natin gagawin. Yan. Subukan ulit natin siya i-play. Click na itong button. So yun na guys, ganun lang kadali guys yung paglagay ng memes dito sa video. So sunod natin gagawin dito, meron ding ibang mga memes na din na kailangan i-remove pa yung mga background guys. So gagawin lang natin dito, itong video natin na una nating na-add overlay, i-click lang natin to guys. Then katapos, i-click natin tong split. So ngayon guys, pagkatapos natin pag-click din sa split, di na natin kailangan pupunta pa dito sa add overlay para ma-add yung gusto nating i-add na memes guys. So punta lang tayo dito sa may plus sign, ito siya. I-click natin itong plus sign. Then automatic, mapunta ulit tayo dito sa mga memes natin. So halimbawa guys, ito siya. Kay babalaw, i-click natin to. Then i-add lang. Then ngayon, katapos natin pag-add, subukan ulit natin siyang i-play. So isimula natin dito sa una guys, yung nilagyan natin ng mga memes kung talaga. Para makita natin kung bagay ba talaga lahat yung nalagay natin dito ng mga memes. So i-click natin itong button. So yun na guys, ganun lang kadali guys. At kasimple yung paglagay ng mga memes sa video. Kailangan talaga mayroon kayo nakasave dito ng memes effect. Nang sa ganun, madali nyo na lang i-apply sa video no guys kung gusto nyo nang lagyan. So ito nga aking ginagawa ngayon guys, isang sample lang to kung paano gawin yung pag-apply ng mga memes dito sa ating video. So may mga video tayo na napapansin nyo guys na kailangan pa i-remove ang background. So alam nyo na kung paano to gawin. At yung isa guys, itong huli nating nilagay, hindi na natin kailangan patanggalan ng background. So di na kailangan mapupunta lang tayo dito sa add overlay. So ang gagawin lang natin, dito lang tayo sa may plus sign para ma-add ito siya. So ganun lang kadali guys yung pag-add ng mga memes dito sa ating video na gusto natin lagyan ng mga sound effect. Okay? So kung okay na siya dyan guys, i-click lang natin tong may arrow sa taas. Then pagkatapos, dito sa may save to device. Then hintayin lang natin siya guys na mag 100%. So yun guys, exporting na. So guys, 99% na siya. So hintayin lang natin siya mag 100% guys. So 100% na siya, i-click lang natin itong done sa taas. Ngayon guys, katapos, subukan natin i-play yung ating nagawa na video guys na nalagyan natin ng memes effect. So punta lang tayo dito sa folder natin. Then dito sa my file manager, i-click natin to. Ngayon katapos, dito sa video, i-click natin tong video. Ito na yung ngayong ginawa natin guys. Ito siya, i-click natin to. Then pakinggan natin guys yung na-apply natin na memes kung talagang bagay ba sa video natin. So i-click natin button. So yun guys, ganun lang kadali yung lagay ng memes effect sa ating video. Sana guys, nasundan nyo ang aking tutorial at may natutunan kayo. Nang sa ganun, alam nyo na itong gawin guys kung kayo na ang gagawa nito. So abang-abangan nyo uli yung mga susunod ko pa na uploads na video. Maraming salamat.